Saan ka nga pudno nga putot? Gapot na bastarda kalahain. Anak na katiinam, iti kinabalasang na. Saan? Saan ngagpaiso na ita, papa? Saan ngagpaiso na ita? Papagayam tingkay ng ikan kat may sala nga paset ti makasaritahan ay taiba sa iti daytoy nga malem iti programa ti nga napoluan. Idi kalman laeng. Ni Manong Yuan Nemi Ruiz iti programa. Idi kalman laeng. Padaanan nyo nga papagayam daytoy nga pakasaritahan baro nga programa ditoy Nemer Studio. The Nemers Entertainment Production Center nga masarakan nyo dito yung Nemer Studio, di Barangay 31, Talingaan, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Ito paghayam nyo, nagserbi ka na kayo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Idi kalman laeng. Ito nga din irugi papagayam dito yung pagkasaritaan ngayon ti padayawan nga basa ti pagkasaritaan ni Edna amay sa kano abastardo. Sagodayon nga ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manong Nemi anarik nakon. Idi paday dumduma kaniyak tiaw awagag idi papa. Manipud pa'y idin addan ni June akapsat ko Manong Nemi. Dati man idi nga nakadungdungo ni papa kaniyak. Kasta tinapuutak Manong Nemi kan kuwana. Ngayon manipud idi pasngayan ni mama ni June Manong Nemi. No sumangpet ni papa, manipod iti pagtrabahuan iti opisina. Imbes nga siyak, Manong Nemi iti umuna, nga umay na ubaen, wano kargaen, nga kumustaen, nga agbisituen, ngam saan? Agdiretso, kiniading ko nga June, Manong Nemi. Ubaen nanto ni June nga ililili, idinto ta siyak, kat nakanganga ak amang buy-buya kada kuada. Nang runa kat mangigkuti kasto nga dialogue ni papa. Oh, guwapo nga talaga dito junior ko. My one and only son. Di ka kaiso na nga anak ko. Talyawag tumatan ni mama Manong Nemi kat umasadagak ken kuwana. Ma? Anak. Api nga, manipridi. Adnan ni John kat di nagsamitan kay kayat ni papa. Sana po doon dahil anak. Kanya ko nana, may only son ko nana. Una at isulat sana. Kasi kaduter na ka. Kakaiso na nga anak ko nana. Anak talamang mangig mo. Ay, honey. Umapal ni Adna. Ay, ito ba? Apa yung umapal ka ni Ading na? Dahil tidong-dungot nga anak. Uwen Manong Nemi ng rugi, manipod di addan ni June. Ore asit gak ni papa, Manong Nemi ta mailiwak magtenti dati-dati, nga pananguba na kaniyak, panangkarkarga na kaniyak. Ngam nakastang umasadagak, di nakasasgad, adobrak. Ako matubrayo, papa, adobrak. Ako matigaman niyo ubrayo. Agpampanutak isot obrak. Maturog ni ading ko nga June. Siyak mamatik ay ayam niyo, papa. At di mo, natagad di ulo man niya. Adobrak ko nak nangarodan. At aywan nak. Nagtagsangit ti luko to el. Makabubwisit ka. Agsangit ka din sa warak. Umanaw ka. Biyang kulatan Manong Nemi nga mapanitisuling agsangsangit piman.
Apay mata nga kasto tinagbaliwan, nagbanagan, ti dati nga nadungo kanyak nga ni Papa manong Nemi. Nangro na lang aroden manong Nemi, idodobakkel ni June, nilaing June manong Nemi, tikat gatangan na, iti barong arwaten na. E din ta siyak manong Nemi, ni sarabo kuma nga ore kendi awan tited na. Wain manong Nemi. Adoy din ti saludsud ko kini Mama. Mama? Anak, may pangkap ka di manin ti parang trato kang kani papak mo ti pagsalitan ta. O, pingasasto yun tinagbalin ti amin, Ma. Nagbagayo mga amin ti pundungan niya. Sangkod sa amin nga pundong nga Ama ni Papa. Manong Nemi, adanakam ko idin. Ure no ibaga ni Mama nga tipod no nga amak ket ni Papa. Saan akon nga mamati. Binaybayak latan manong Nemi. Awan latan ti sabay naramid ko na di mga nung karagi di pagreba nga dito balay. Tanasapan nakbat ngayon suro ni Mama manong Nemi nga agdalus. Aglaba ti arwate. Para pasaray siyak pa yan ti aglaba iti amin nga arwaten mi manong Nemi. Insuro nakmaten ni Mama nga agluto anong Nemi kat siya kon ti paruluto no kasta nga gawid ak manipod sa eskwela iti malem malaksid lang ti aldaw ngem no ti aldaw na bakasyon siyak tagluto iti bigan siyak pa tagluto iti aldaw siyak pa tagluto trabi. Ngayon na minsan manong Nemi napaapgad ko ti adobok nga karne ti baboy. Mangmangan kami. Sabi na apgad ti adobo. Ha, honey? Sino nagluto? Siyak, Papa. Sorry, napaatgad ko. Into maminsan! Ano raw adam ti pinagluto ma? Honey, anak ka nakasat panagsasaumit ti anak ta. Anak mo lang! Buisit! Maimas ko mamat ti mga nang naapgad. Kahit nansamad din na matayag na anak mo. Tairan natin mga paapgad iyak kasidaan. Panawang kay malangan. Pagkananad kami na panagluto mo ka anak. Di mo kumain baga napaka-apgad mo tapno solusyonan ta ko ma. Anong kat solusyon na sa pagarikan? Di mo ba't kami ninsuro kanya? Mama. Kasla tararamidan na ka. Tumay minsan ha? Sana kaming naglutluto Mama. Ama, nagluto ka. Ano nadamlahan di pa nagtemplam? Oh, June, mangan. Yung resyak, Ma. Saan ko nga maimas ti mangan? Nagkalas ti loto ni dahit anak yun. Oy, John, subli ka. John! Agsubli ka, John! Pati ni John, Mama. Amunan ti putput no. Apin hindi yun pala ngamin ni baga ti put no. Sanak nga putot ni papasang ka di. Sana ka putot. Sino nga damak, Mama? Sino di ama? Papagayam asino ti ama ni Edna ti pagkasaritaan tayo. Apay nga ta. Dahil di man damang agbuy-buy ka na tayo. Iyak na halos teman ni Dan, ni Seni Ostiano, alo ka ni Roland, ka ni JP, ka ni Jenny. Grama matang ka tatahulyan ka natin ng Ostiano. Hello ka ni Abby Cloud, ni Delia Ulep. Good afternoon, Manong Nemi. Kablawak man, di kita padag nga agdengdengag Ulep family na narunga ka ni lakay ko nga mayat iti dengag na ni Bobby Ulep. Thank you ka ni Jen Sai Ross, iti panangisan natin 50 stars. Dagit adalud ng stars, please send stars, papagayam mi. Bebelin Santiam Marokin, kastamatan ka ni Marites Katindoy, agramamatan ka ni Charlene Marcos Besas, dita Hong Kong. Tumusta ka dita? Ni Marina Agi, agramamatan ka ni Bebelin Santiam Marokin, ni Christy de la Cruz Ancheri dita Jandaan. Kumusta ka, Christy? Ayan, ni Harold ka ni Malin, agramamatan ka da, sino ba? Di ka datatsyanda. Di ko madrebasyon. Nadata asidag mo. Agbuibuya nga ta. Ang agbuibuya. Ni Virgin Maranan umawid. Wow. Thank you.
J. Anthony Gawiran, thank you J. Ni Dexter Castillo Pascua, gramo manten ni Mercy Guerrero, ni bagmalem mo, ano na to ni Leo Cuenta, Bebelin Sadya Marokin, nilaing kasa, nilaing Charlene Marcos Besas, ni Christy de la Cruz Ancheta, iti ada ni Seni Ostiano, dagiti malagip ko nga viewer ko kahapon lamang. Dagiti dumangay. Ay agboya kay tumandam-dama ni Robert de la Cruz data mang sukat kanyak. Ayan, ngayon magtultuloy dito aging ganat alas 2, may isang oras. Kalpasan na to'y idi kalman laeng, sumarsanon to nga dagos. Ayan, dire-diretso na to'y KIK, kumusta kay Tankasin? Nagdalo na trio, double J Aba, kanda dumapay nga singers. Di mat aday ta. Umayit ni Signet. Happy birthday kini Signet Pagirigan. Ito nga daw. Mabuya ito madamdaman ni Signet Pagirigan. Birthday party na madamdama. Birthday program na. So happy birthday kin ka Signet. May kawalo nga taon pa birthday na. And so blatek tumamad at Amerikanam di ko na ni yung nga mga ladya do. Jogem. Ado di Amerikan ta. PJ Navarro, Ason Landicho ni Bubut Tolentino, gramo matang kini Novel Ramos once again, Cesar Pablo Baclig, ni Joaquim, ni Odi Pascual, ni Edmond Agustin, di ka dita kabadok, handa ka nagbibuya. Ayan, imbaga idikal magbuya ka ito. Ni Lalen Guerrero, Vanjo Francisco Veleroso, ni Naisa Leia Arsabal. Okay, Charlie Marcos Besas once again. Hintayin ituloy papagayam, dato'y mapakasaritaan, ipagayam ito nga Edna, nga kaslady lang kalman ka no, nga napasamak. Ituloy ito yung nga basa. Ida graduarak manong Nemiti High School. Awan tinawat ko nga regalo ni Papa no dilayang ni Mama. Ken oray ni June manong Nemi. Kanida agpalaala ak manong Nemi basit laeng. Idin to ta ida graduar ni June manong Nemi ti elementarya kat garbo dati pa nagpaalan. Alasang kan nga dumdumalo anak. Tinasken kan naggraduar ka ti high school nga da honor mo. Naman pa first honorable mention ka. Sayang Mama. Kahit ko kumapit tinakat nga to, gamsa ka bali ma. Uri na masak lang nga. Nga niya, dahil ta ka manin. Ibaga manin nga bastarda ka. Talagamit. Di bastarda anak, kat awan amana. Ken, saan ka nga, ay, balasa nga kumang, adamat na nasawak. Mabaling ka di ba ma? Nakayad kong official nga bagayo kanyak no siya sinuak. Sa bagay anak, ingkarik idi, nga paman nga makapagraduar kahit di high school. Idi pa nagbalasang mo. Isuntot pa nang ibagag kang kadipot no. Naman pa kahit mo idin nga saludsudin kanyak, kan masungbatak di saludsud mo. Saan ka mas nga bastarda? Ibata sakbay ng pasngay ka. Kad nag-asawa kami din kinipapang mo. Yung sakbay nga nagdana kami, kinipapang mo. Ada ka idin tiyan ko. Iso nga saan nakapudno nga putot, ti awagag ti papa. Saan? Sino nga ron? Ti amak, Mama, karbay nga mamo, nasisino ti pudno nga amak, sang kani, karbay nga munay. Anak, edad ko ken ka ti picture na, tilagan ka ng dress na. Tapno lang makita mi sona. Kan Mama mo iso na. Anak,
Pakawan anak, ni talang ti panagpundok yan. Pakawan anak, nagsagapa ka man, di pa na kayo rumen, babayin ka ni papang mo. Nagkarin ni papang mo, hindi, nga saan na kang idumduma. O rin adan ton bukod ming anak. Ngam sana nga natong palata ka rin. Isumbiyan ko lahing nagpakawan kang kaanak ko. Pakawan anak. Okay lang, ma. Sa nga balit, impatag nagmat ni Papa, hindi awang pa ni June. Sa nga bali, mama, sa pulag tipod nung amak, barbaring na dapasit ko dibiyan. Amo na ka di, nga daputot na ken ka, tipod nung amak, mama. Amo na ka di. Saan nga sinungbatan ni mama dahil nga sa lutsud ko manon nemi? Kadidi, nagbasa ako ni ti college, kunakanyak ni mama. Anak, ma, nakarubuhat ako. Paano ko nag-enroll? Di pagbasa, ni pag-enroll ko ngay. Sana kahit, ni papang mo timangtad. Kasang ka din nga kahit agam ti kwarta. Sana kahit ni papangmut nga ikang ka. Ako matgaro ti pagsapula kanaktap no. Ti kwarta ko matitad ko ken ka. Kahit yung asawan mama saan kang basa? Kasalita magpapakasi ka kay ni papang mo. Barbaring malunag mo ti puso na. Inaramid ko manong Naimi. Papa, sana ka di makadisturbo ka na kayo. Ano ti bagam? Nagpagpakasyak ko makada kayo. Papa, yung magbasahin na kumait college. Nagpagpakasyak. Gamutan niya. Karbengan niyo mo. Kas naganak kanyak saan ka di? Saan ka nga putot? Iso nga awan ti karbengan ken ka. May saka lang nga bastarda. Saan nga siya tipod nung nga, ma'am? At ay wanak. Papa. Saan nga puno na ito? Alam saan nga puno? Imbaga ni mamang mo tiyo susto sa bangka di? Iso nga saan ako nangawagan ti papa? Apa gusto langin ti kinulpit ko niya. Tila mabalil nga ibilang nakbat nga anak, kabutawan ti babae nga anak kayo. Ang magmakaasya kang kababa sa pulak ti suportar mo. Saan mo kumabaritan ni mama magpapasa ka niya? Bastawan ti maitad ko kang ka. Awan tumala sa Serbina? Ag-asawa kang tumitlang? Saan nga na makapagturpos? Dito ang kinaaram mo? Oo, pwede boyfriend ko, papa. Basta adawan akon. Adawan akon! Nagan anog ugak na simrek inisalad ko manong nimi. Nakadangtangkin ti puso ni papa. Anilao na yan, ti basol ko ken ko na. Dapto kas talahingan, yararamidan na kanyak. Manong Nemi, nagdesisyonak. Inrubat ko di kita rawatek. Nasalama anak ni mama. Anak, kapay. Oo, matlat ser-serbik. Iti dito nga balay, mama. So, nasesat langin no pumano. Anak, panawan nak. Kasanuak nga rin nga inamon no panawan nak, anak. Adamat ni Jun. Anak, jak kaya't nga mapukawan ti anak.
Anyan tanong naman ako nga mapampanunod ko no kasta nga makita ka nga awan dito ibalay. Nga dyan ka muna niya, di ka sasaan mo. Alis tulahin, mama. Tawagan dak lang. Ang damat cellphone nyo, damat cellphone ko. Ngayon sa din, di pa palam. Mapalaki tipod nung hamak. Interview ka na akong ti picture, kanila address na sang ka di. Anak no anyaman ti pagbanagan, di pa nagsarita yun ti amam. Kahit nakas pagadikan ta saan na ka nga, bigbigan. Agsubli ka kanya kanak. Agsubli ka kumakaniyak. Kamuta ka sa pulang ka. Saan ka naragsak? No adak kurang nga membro ito na ito nga pamilya. Uwen manong nemi kasta nga rod ti inaramid ko napanak. Iti balay tipod nung ama. May sa panakkilen nga daan nga balay manong nemi nagdurbelak. Adamay sa bakit manong nemi ngay masadag. Ay pa ay balasang ka. Ada ka din ni Mr. Ruben Guevara. Ay, sir. Ay, apay ka de. Kahit ko kumakasarita. Sino ka? Siyak na Edna. Edna Monte. Amam mo nakakadin ni sir. Di nakamam mo. Kita na nga rin tibagam keng ko, na. Pangasim na kahit ko ang kasarita. Ika mga dadakis yung mapanggip mo keng ko, na. Siya kalat ibang bambantay keng ko, na. Pastrigan na kumagabot na. Siya kat anak na itirwar. Anya? Ay, susaka mo. Mabiglaan na anak pala sa ludsudin kung ano no pastrikan ka. Papagayam, anugutin nga ta, tipod nung nga ama ni Edna Isuna, apaman nga makita na. Anya ti kasasaad ni Mr. Ruben Guevara. Papagayam eh. Di ka di madamang bibuhay ka na tayo dahil sa ida ni Samuel Jose, ni Yahaya Sale, Celia Culiado, you just want to share help. Ano yan? Cecil Stock, sama tayo ito. Novelin Ramos, thank you. Sama tayo ni Cecil Stock da. Alagat. Hello ni Rudy Navarro. Thank you kayong kahit 50 stars na insend mo. Maraming salamat ko kada kiti amin ng viewers tayo. Aya. Kablawan teman ni Albert Nilo dita Hawaii from his wife Soledad Nilo. Albert Nilo, happy watching ka from your wife Soledad Nilo. Happy watching. Ida dumapay madama nagbibuya ka data ita, basta nagbibuya kayo, happy watching. Ni kapamilya Bibe Santiago, dita California. Happy watching ka Bibe. Kasama tayo ni Mario. Jason Agnodiadoro, ni Mary Joy Ines, Helen Domingo Levendino, ni Charlene Marcos Besas, ni Rodolfo Burbano, ni Rudy Navarro, ni Patay 50 stars. Thank you. Cesa Pablo Baclig. Ayan. Ni Michael Ramos, pasyatot man. Ni Charmy, ni Carol Claire Mendoza, Ijay Bacara, Kabulolaan Bacara ko na. Yan na maming Agunoy. Yan. Temader ni Anmure Agunoy. Happy watching ka na kayo. Ayan. Laglagi pa nyo, dire-diret sulit no, kalpasan dito idi kalman laeng. Sumumblat to di kitay Daludal Trio, kasama tayo di kitay Double J Aba. Kaya di kitay dumapay nga singers, iti kumusta kay Tankasin, kaya ti problem of the day, padaanan nyo, pupagayam. Dire-diret so. Samuel Jose, Novelin Ramos, thank you. Kaya padaanan nyo, gamsat. Ti
Dear Manong Nemi in the movie. Dear Manong Nemi in the movie. Padaanan nyo papagay me. Dagad tayo kabarbarongin ka mabuya. Iti fanpage nga Dear Manong Nemi. Kan iti YouTube channel tayong Nemers Studio. Hindi nga rin ituloy papagayam nga ibasa na ito'y pakasalitaan ni pagayam tayong Edna. Manong Nemi pinastrek nakti bakit nga naamuak nga nanamarta tinagan na. Imasideg kami Manong Nemi ti may nga lalaki nga nakatugaw iti wheelchair. Guwapo. Ngem, Nana, anat kasasad na. Gabayagin na kasto iti kasasad ni Sir Ruben. Uri na makapagsaumat lang. Ay kita, makapagsaumat lang. Kaya di ka sa pulam. Umay kay kumustaan. Taga, kahit kung makita kan, mamamuti pudno nga mak. Pudno nga mam. Pudno nga mam. Ladawan nyo reto isang gadi, sir. Tilikod na datinagan ka ng tresyo. Nang alam na ito nga natawan. Inalak ka ni mama. Helen tinagan ni mamang ko. Dito yung picture na. Iti cellphone ko. Helen. Ni Helen. Sigun kayo ko, Hana. Da kayo ka no tipod nung amak. Nagbalinggayam din na pasama ka na kami. Ni Helen kat nagbaling nga katulong mi. Nagayatakin ko na. Kasta mati pa nagayantangan niya. Isura lang ta. Hindi maamuanan da papagay ni mama ti relasyon mi. Pinagtalo ta ni Sona. Saan kumatang nakit kita? Bukas ta. Anak ka. Uwen. Mabaling ka din hawanggang ngayon, ti Papa. Mabaling ka din araw kupan kayo, Papa. Araw kupan na, anak. Araw kupan na. Nabarbarin makutik na gini maarakop kami. Manong Nemi na ginarakop kami kat nakuti na dagiti iman. Ha? Merced. Sir, makutik dagiti duha nga ima. Magasan na kayo. Anak yu tiruar, sir. Merced. Sir, mag-isagana ka timirian tatayo. Awan, sir. Alis to. Hindi nagrinukat kami Manong Nemi. Siyak tinang punas ka dagiti luwa na. Sa ako madla pinunasan ti luwak. Papa, imbag man ta. Impalubos ti inam nga sa pulan na. Dagiti anak kayo, Papa. Adaday di Amerika. Siya diti. Napanta din nanon dagiti naganakan niya. Awan tinabati ka na kayo, tapno, asikasun na kayo kuma. O bubing dabay. Ada ni Mersa na mga asikaso ka niya. Pingasan na kayo mapandya Amerika, tap, maagasan kayo.
Siguro anak, na ikari nga, adak dito tapno, agkita ta. Papa, may kamanukan. Karadrador ko ti high school. Ikit dandanin pa nagbabasa ti college. Di nagpagbasain di balay. Saan na kaya na pagbasahin ti aksyoman kanyak, Papa? Ang ti problema. Dito ikan. At ang dikiti arawatin, dito ikan kagkik anak. Dito ikan. Kaya oray kastuyak. Mabalin ko nga, sulnitan na kita doon nagkurang kag. Oo, anatnagan mo. Ed na, Papa. Papagayam, ang nga sumarunong mapasamak, padaanan nyo. Ayan. Ni Novelyn Ramos, thank you. Samuel Jose, kadagadi man na mapalag buibuya kata kami ta, i-acknowledge na kayo. Ni Jasper Brian Ruiz, pagsangitan ta kami matngag, matuunin ang kel. Ronald Albayal Decano. Okay, kumusta ka Ronald? Dito may sagbuibuya kanyang nita kahapon lamang, at ato yan. Thank you Ronald. Ni Perlita Glipe Manchas, ni Melda Batulayan Dalingwang, Lilibertino Camagon, okay, ni Dumel Garcia, yan, nagbubuya kanyak dito, Dumel Garcia, ni Dumel, kumpadre Dumel, no, at kahapon lamang, ang daantak dito yan Dumel, Perlita Glipe Manchas, thank you, kumusta ka ni Danat ba, Bakara, yan, ora ka sa no itan, kadot kabla akon, may kayon, tigil may kabla ako, kumusta ni Tony Garcia, dita Nat ba, dita Nat ba Beach, may kamtud ta. Yan, ni Arlene Garcia. Kumusta kayo kung dito natba ko na ni Dumel Garcia? Sabi ko matagbibuya kayo, Matt. No handak mga ganit radyo sa pulong takiti Facebook. Michael Ramos, Evangeline Pineria Hidalgo, ni Belia M. Pimentel. Ayan, ni Uncle, nakitay viewers mong Itibatak City, nakatune in dan. Po, thank you. Ayan, ni kumpadre Balayan, Balayan na Dani, kasama tayong kini Idot, Dajoin Roxanne, kasama tayong kini Dandan, kini Indika. Happy watching na kayo. Ni Hertudes Kamanting, happy watching. Laglagyan nyo, sumarsaroon ton ti KIK, dire-diretso, hanggang mga pukaw, dire-diretso yata. EdRX, ni Michael Ramos, kanda nung pa, madamag bibuya kata kami ta, basta bibuya kayo, happy watching. Lawag Ranupa. Renupa. Ayan, ni Amado Nueva Gimayen. Happy watching. Sama tayong ni Jake Balino. Kumusta kayo? Ni Samuel Jose. Charlie Marcos Besas. Kasama tayong ni Catherine Gadang Gaspar. Ni Erlinda Rosete. Hello Erlinda Rosete. Kumusta ka naman dito? Jaton, Pintar. Yan, may kablawan, ibasa kami na kablao yung. Kumusta ka dito, Jaton Pintar, ni Erlinda Rosete. Okay? Hawan ti mangiparit pa nagkablao dito. Kuka tayo amin nga oras. Lynn Jerry M. Gaisen, kan saan nga may ipitingad tayong. Antibarigatan ngagsaw. Okay. Soriano Rangasan Galapon Mer. Kablawak man ni Dindo Manong Nemi, ano ito? Ni Dindo, ni Manang Emily, ken kasama tayong kaninga Nanang Puera. Ayan, dito Bakara. Sige. Dito tayo, listeners, viewers ko dito. Kumusta kaan, kumpadre? Arsenio Galasinaw, dito Bugas. Sama tayong kini Romeo. Romeo, itawag mo, natay panagkaros tayo. Dito Bugas, Bakara. Sama tayong ni Julie Espanto, ni Joel Espanto. Sama tayong ni Ruel nalipatak sa nagon, Lazaro. Ni George Akupan. Ni kumpadre, Kapitan Romeo Galasinaw. Romeo Makanangdang kini Miero Galasinaw naman. Ni kumpadre Angie Stella Awan Lodjo. Alakit malasit noon Lodjo, di kayo makapagbuhay ti Facebook. Indayon ituloy nga iba sa papagayam. Kanigibos na di pagkasaritaan ni
Edna. Naglagaban nyo sa marasaronon ti KIK manodama. Manong nemi inawagak nga dagos ni nanang ni mama ko nakuma. Imbaga keng kuana nga nasarako konti amak kanti kasasaad na imbaga nga isut mang pabasa kanya. Hasta ona matiragsak manong nemi ni mama. Ada nagdigundaway nga mapanggusarong ka ni Suna no kasta nga iranak nga awan da June ken ni papa. Timbilang ko nga ama. Wano saan kat ni mama ti may mangsasarong ka rin kanyak dito eskwela. At dapat nagdigundaway manong nemi nga may naksarong karan dito balay nga ayan tipod no nga ama. Pa? Ay. At ni mama ni Helen. Kumusta ka, Ruben? Oh, Helen. Kumusta ti pamilyam? Pinanawan dak tagitan ko kanda asawak. Abay nga saan ka mapansa di Amerika? Dito yaklatan, sa nga bale, tadamat ti anak ko. Ti anak ta. Agamanak, tamo mabigbikin. Ti anak ko. Agamanak, sikat ti rumbing ang pagkamanak. Ta, imbaon mo kanyak dito eh. Agamanak, Helen. Adak, idi ni third year college manong nemi iditawagan nak ni mama. Ma? Apay? Anak, kasapulag ti tulog mo. Alat, kahit yung sawan. Ni papang mo. Ti asawak. Naatake at iti ospital. Anak, naibusin ti kwartami. Awan ti abo ko pa'y pagpatulungan. Tulungan ko mati asawa. Panghahasim, anak. Bayan niyo, mama. Tibagak kini papa. Manong naming yung storyak kini papa no kasano iti panangirumen iti kanyak. Ti agsyuman kanyak. Kaya pa nga tulungan. Kat inuruman na ka ako lang. Saan nga sutultulungan, papa? Ni mama ti kahit ko tulungan. Gaputa, isong hartag problema. Papa, saan nga ti aksyoman kanyak, tulungan ta, no dikat ni papa. Ay, no dikat ni mama ko nakuha. Mawatan ka, iga. Alala, alam na to ATM card ko. Kasi iti dati, iga mga withdraw. Numanuman ti kasapulan ni mamang mo. Nabanak ti ospital manong nemi ket dito'y ko nga nang tadan ka ni mama ti kwarta. Nadanon ko dito ni June. Ate. Ate Edna. June. Ita man palang awagan nak ti ate. Mabaling ka din araw ko pang ate. Sige. Ate, kahit kung nga makalasat ni Papa, gusto kong tulungan tayo kuman ni Papa, ate. Awan ti magtanakam. Tuorin naman magastos. Nakasagana kami tipod nung amak ka magtulong kada kayo. Nagyaman na ka, ate. Manong nemi, kasta nga rod tinaramid mi kini papa. Kat kasto ni tragsak ni mama alang ipadamag. Hello anak. Mama. Mabalintay na kasarita ni papang mo. Sapsabulan na ka ni papang mo anak. Kahit nakakano makita. Sige mama. Kalpasan klasek. Umayag dito sa ospital. E di makita kon, kahit makita na kon manong naimitim bilang ko nga ama, numampay na iroman kanyak, e di ado nga tawan. Agar narubos di kitilawan na manong naimim.
Edna, anak, papa, agamanak, agamanak ka. Pasagalang imuna tigura kanya. Hindi nararamit ko. Ganagamanak, tandagundaway ko. Nga mga parik na ti pamating. Anang isublik ti dati nga palang ipatik ko ken ka. Agamanak, anak. Sapay ko mata mapakawanak ka rin itado nga nagbasulak ken ka. Sapay ko maanak. Manong nemi inarakop ko ni Papa. Ngano jak mariro, manipod idisaan na ko nakikayat kaditalaeng nga maarakop ko man ni Suna. Kaya narik nakmet manong nemi ti irut dayta nga arakop, balas ti arakop ko. Papa, lipatan tayo ti kalman. No pa idi kalman laing. Lipatan tayo ti amin. Pinagaman tayo ni Hapo Diyos. Ta nakalasat kayon. Agyaman tayo unay kang kuwana. Manong nemi nagraduarag ti college. Kata adan trabaho. Irinto taripod no nga amak manong nemi kat inalan di kiti anak na idya Amerika. Kat siya kung tinagnaed, duwakam kinana na marsed, iti pinanawan da nga balay. Irinto tani John, manong nemi si marunumutayan nga nagraduara. Adamat yung trabaho na. Ngay di dayto agundaway manong nemi kata alalay ko nagundaway. Nga lang tumaten na. Iti bang pili ka na kiti lalaki nga duwagaram kanyak. Pasaramat sumarong kara kita yan da papakin ni mama. Kan umay daw sumarong kara iti balay ngayan ko ito. Dito yung arot ti pagkasarita kadagyaman naklaon iti anus mo nga nangibasa. Tada ito iti nangusat kada ito nga barong nga programa dito ni Emer Studio. Tiya idi kalman laing. Toyag yaman nga pagayam mo, Edna.